Okay, bossing, short video presentation lang tayo nitong ating kit na piso wifi LPB. This is using Raspberry Pi 4, 2GB RAM. Ito yung parang high-end kumbaga. Hindi naman masyadong malayo yung price. Yung order sa atin ngayon ng client is yung walang custom board. Yung gumagamit lang daw ng basic diagram kasi para mas madali yung pag-troubleshoot. So yan po yung RPi for 2GB. Tapos sa RPi, kailangan mo ng 4 na heatsinks. Tapos para hindi siya masyadong mainit. Although yung RPi nakaka-withstand naman siya ng mga temperature na matataas. And usually yung temperature niya, mga normal temperature niya is nasa ganyan, mga 36, 37, 40. Medyo mas mainit siya pero kasi mas malakas din kasi yung processor niya. Kaya ganun. So ito yung USB to LAN na gigabit. So yung port kasi ng RPi, itong LAN port niya is gigabit, tapos gigabit din yung USB port niya. So yun. USB 3.0 kumbaga yung port niya. So ang advantage kasi ng ganitong basic diagram is that pwede mong, kung sakaling magka-problem yung pin, pwede mong hilain yung pin tapos ilipat sa ibang location. So sa custom board, pwede din naman, kuha ko ng sample custom board ko. Pwede din naman sa custom board, tsaka may fan yung custom board. Anyways, kung ito namang, pwede mo namang ilagay ganito yung fan or ilapit yung fan sa board. So this is the same. Yung sa custom board nga lang, kapag gusto mong kung sakaling merong something mangyari sa pin, okay, sometimes kasi mga fluctuation or kidlat, sometimes nakakasira siya ng pin, pwede mong i-solder itong dito na part. So, okay din yung custom board na version. So, okay din naman yung hindi custom board version. So, dito yung kanyang coin slot RGB. Okay, ito yung available ngayon. Nagpapalit-palit ng kulay. Tapos, meron siyang dalawang LED, isang white tapos isang blue. Itong blue, sumasabay ito sa coin slot. Kung napapansin mo yung coin slot natin is power cut diagram yung gamit natin. So, kapag nag-press ka ng insert money, okay, tayo natin dito sa dito ako ngayon sa kanyang admin. Pasok na tayo sa admin HC. So yan, ang temperature niya ngayon is 37. So normal yan siya sa sa RPi. So medyo mataas-taas ng konting temp ng RPi compared sa Orange Pi. Pero kung meron ka namang fan, nakaka-withstand yung RPi kahit mataas sa temperature. So punta tayo sa 10.0.0.1. So naka-pausing time ko, may 10 hours ako kasi testing ko to kanina. So, pag nag-press ka ng insert money, iilaw yung coin slot. Tapos iilaw din yung color blue. Mapansin mo, off to siya kanina. And accepts, yan siya ng, testing ko yan lahat, old and new, 1,510. So, hindi ka na masyadong habaan yung video. So, ganyan, lalabas yung 5 pesos, then done paying lang tayo. So, yun lang. Kung makikita mo, smooth talaga yung pag-open mo ng admin. Okay, kasi nga, yung RAM niya is medyo mataas. And yung processor ng RPi is quite higher compared sa H3. So, isasend natin to. Video ko lang para may tayo. Meron tayong parang example kung paano bago ipadala sa client. So, thank you for watching. Yung wires natin, kung mapansin nyo, kahit na hindi yan siya naka-CB, naka-tape na siya mabuti, hindi na siya gagalaw, kahit hindi mo na siya galawin, kung mag-install ka, nakadikit na rin siya dito. Okay. So actually wala ka nang talagang gagalawin, no? I-install mo na lang talaga siya, ilabas yung coin slot, yung RGB na coin slot LED, nagpapalit-palit siya ng kulay, sometimes white, sometimes green, sometimes blue. At saka yung fan. So usually recommended lang natin based sa experience na din na minsan nagkaka-problem yung coins pag nilagyan mo pa to siya ng exhaust sa box. So yung ibang tao nilalagay nila yan dito. So may PVC ka man, sakto naman siya. So dinidikit na lang nila yan dito, tapos sa kanila i-install yung PVC sa loob ng box. Mas okay na daw yun kaysa ilagay siya as exhaust kasi pumapasok yung alikabok sa coin slot tapos madaling masira yung coin slot. So parang ginawa na siyang onboard fan, kumbaga didikit mo talaga siya sa board. So pwede mo rin kahit kanay bahala mag-discard pero just based sa experience lang natin yun. Thank you for watching.